What's up mga gahi? Welcome to Born to be Cool Vlog! Yeah, what's up mga gahi? Mapabiling ligahi. Mapabiling ligahi. If you're a new viewer, don't forget to subscribe, click the notification bell, and don't miss any of my uploads. So it's Sunday, family day, anami diri sa Seaside, Siquijor. So mo na siya mong pantalan, no? Pantalan pa lang daan, beach na kayo siya. Wow! Kayang balas. So mapagani pag-abot sa foreigners, naligo na sila, no? So maligo na sad me. So let's go! Pantalan pa lang daan, beach na kayo. So, okay kayo! So, white sand na kayo siya. Welcome to Siquijor! So, maligo nami, diri mi sa paingon sa pantalan. Johnwell will take over my vlog. So, it's up to you, Johnwell! Hi guys! So as you can see, naanamig karon sa seaside para mga ligo. Hi guys, so naami karon sa seaside para mga ligo. So let's go! Yeah! Hi guys, so naami karon sa seaside para mga ligo. So let's go! Yeah! Okay, sakit kayo siya. Grabe, sige. Kahit ka na po ko, ano? Naglihait ko. Labi si Kuan, Zoe. Ano mo na tayo? Kung ano man ay balahibo, kasi ito ng balahibo, God. Hindi para mawala ng mga Hi guys, so nanami karon sa pantalan, then nangaligo na sila, but suddenly dili jud ko maligo kay wala jud ko gadalag sa nina. And then sila mantas sumagot sila mo lang, oy ako kay dili pa man. To sila oh, tsara ko sila kaligo. Ano ta? Sana all. Sana all. Asa po ka na? Madulungan ko na na. Balog ayun eh. Okay, so as you can see, yes, clear ang dagat now. Hi guys, so ari kami di karon sa seaside, kag maligo kami galing kay hindi ko maligo kay waay ko balabayo. Kag yes, hindi ko maligo karon kido hindi ko bet maligo. So sila na lang mga ligo. Hi guys, so andito kami ngayon sa SM Seaside. SM Ragon, aron social. Di ba? Di ba? Comment down below.
So, ngayon, nandito kami kasi hinahanap namin si Robert Mondragon. Kasi marami kaming tanong kung yes. Hi guys! So, yes, this is me. Your new vlogger, your youngest vlogger. And yes, your sweet vlogger. Yes. So, andito kami ngayon sa tabi ng dagat para maligo. Yes. Kasi ang dagat ngayon ay fresh na fresh. Parang ako. Paano masabi? Fresh pero hindi pa ako nakakaligo ng dagat kasi tapos na po ako maligo sa fresh water. Yes. And ngayon parang it's bored. Nabuboringan na po ako kasi marami po akong problema na pinagdadaanan ngayon. Marami po akong struggles sa buhay at sana po maintindihan niyo po at sana po intindihin niyo po na may problema po talaga ako at sila ngayon ay nagsasaya kasi ini-enjoy nila ang pagliligo pero ako hindi ko gustong maligo kasi wala akong damit at wala ako wala akong jowa. At guys, if you like this video, don't forget to click the bell icon and yes, click the like button, yeah. And don't forget to comment down below. Yes. Subscribe na. Andito kami sa dagat ngayon para maligo. And then to have some fun because we have many problems in our life. And gusto po naming sumaya naman ng konti. At andito kami ngayon kasi gusto ko pong makaranas ng masayang life sa buhay. And yes, we are in Siquijor. Dahil wala kaming pera, andito lang kami ngayon. Chill lang. Maligo ng dagat, magpaitim. Pero hindi ko naman sinasabing puti ako. Pero ang sinasabi ko lang na magpaitim kami lalo. Okay guys, bye-bye. If you like this video, click the notification bell. And yes, if nasayahan kayo, just share this video to your friends or social media. And please comment down below. Bye bye. So guys, mamauli na may kinakontinto na sila. Nakontinto na sila kaligo. Yes. So napadyan siya guys kay murag ganahan pa siya, musalong pa daw siya kasa. Nga. Yes, oh. Look at the view. It's very nice. Muna nga anin na dyan mo sa Siquijor kay tsara dyan kayo ng view. Yes, so ito na ang barko, may biya na siya. Tanan ra magod ay mubiya. Kitang tanan biyaan. O kita po biya sa uban. Charot. So, manami kaligo dito sa Pantalan. Di pang gutom niya ang mga kauban. Itang drone. Kana ko ana, tanan. Di mapinatay. Ito baler. Tangi ato na kanang ko niya skilid na kutangi ana. Platong usana. Gai ko yen. Ipon ano yung platong usana. Ana. Kanang gamay naman sa ginamas. Ang balat pa. Mat mita ta. Ayo na, kay wala ko mukha. Di ma, yes ako nang check DJ. No panito ko kaon gyud ning pagkadugayan ning langaw ana. Sila na
Kapoy jud kay nang maligog dagat no, pero worth it kayo gyud kay na-enjoy jud kay mi dito. Nalingaw mig ambak-ambak niya. Tin-aw kay ng tubig dito murag swimming pool niya. Kuan baga kayo ang balas. So daghan kay activity nga mabuhat dito. Pwede mo mag-frisbee, mag-beach volleyball, pwede pa mag-soccer. So kamo na ibahala og unsa inyong buhaton dito niya. Nasa yung mga cottage dito nga pwede paabangan. So dili mo maproblema og kuan asa mo magpasilong. Inana kanindot among pantalan mga gahi. So proud jud kay ko nga usa ko kasikihud non. So diri rin taman nga video. Thank you for watching. Magpabilin tang gahi.